ng walis ting-ting. Huwag tayo magpakita ng mukha. Kasi, pawisan na si stress. Sabi ko, huwag tayo magpakita ng mukha. Nakikita pa rin pala. Ayan, gawa tayo ng walis, guys. Gawa tayo ng walis. Kasi ang init sa loob ng bahay. Dito lang tayo sa labas. Papresko-presko dito sa likod bahay. Habang gumagawa ng ano, dito sa bakuran ba. Ang pangit pala ng view doon. Kita yung dirty kitchen. Hi! Bakit ang ingay mo dyan? Sabi ko, huwag kang maingay. At ako ay mag-ano dito. Ito, magpakita ha. Ang pangit ang pwesto ko? Ha? Ang pangit ng walis, ay yung ano, dahon ng niyog. Pangit na. Where do broken hearts go? Hala, ang pangit ng aking stand. Ha? Lord, yung live ko? Ewan ko, di ko alam. Mahina yung signal. Yeah, mahina yung signal nga. Ay, ka. Mahina yung signal. Hindi makita yung beauty ko. Hindi makita yung beauty ko kasi mahina yung signal. Ay! Nahulog! Ay, nahulog! Ang ingay mo pati. Ang ingay mo pati. Blurred, no? Alam mo, itong Infinix, blurred na talaga siya. Iwan ko kung bakit. Lagi ako nag-uumpisa sa live kasi ang ano niya na nga, malabo na. Itong Infinix, yung Infinix na bago, iwan ko, bakit blurred? Tapos parang slow yung ano, di ba? Yung galaw. Naging slow motion. Hmm? Nan? Ano, anong gamit? Jacket? Bakit? Makikita yung kilikili ko? Hindi ko naman ipapakita ah. Hayaan mo na, wala namang titingin dyan. Wala naman tao. Tambayan mo lang. Lord, so maingay. Naririnig ka sa live. Nakikita ba ako? Nakikita ba ako?
andun, wala. Tap. Hindi ako nakatambay kay madam. Nag-live pala kanina si madam, hindi ako nakatambay. Ang hina ng signal. Oo, buti hindi ka umiikot dyan. Ang ingay-ingay mo. May 7 tao. Ayan. May 7 tao. Hi! Ilayo ko. Guys, ilalayo ko kasi makikita daw yung kilikili kong maputi. Oh. Pasaway talaga to. Hmm? Sino si mami? Hindi. Ay, umiikot siya pangit. Naikot siya. Yung live ko. Dito sa monitor ko, umiikot. Kikita yung itsura ko dito. Umiikot eh. Hmm? Umiikot? Umiikot nga. Pawisa na ako. Ha? Umiikot oh. Tingnan mo. Naikot sa akin. Hmm? Hello! 8 million viewers. Mega love shoutout, Sir Jikoy. Yung itsura ni Tres. Good morning, madlang people. Good morning, Sir Jikoy. Ayan, si Tres. Andito sa likod bahay. Sa ilalim ng makakaw. Kasi gagawa ng walis ting-ting. Ayan, pinapawisan na ako. Pinapawisan ako pangit. Pinapawisan na ket. Pinapawisan. Blurred pala. Mahina yung signal ng ano. Mahina yung signal dito. Ha? Mahina yung signal. Thank you, Sir Jikoy. 8 million viewers. Thank you. Gawa tayo ng walis ting-ting. Nagpantalon ako kasi, di ba, naka-skirt ako. Baka masilipan tayo. Ha? Yung ano yun? Yung cake? Oh, wow. Very nice. Isalang mo yun. Isalang mo yung live ko doon para sa WA. Ay? Malis ka. Para makabawi ka. Lagi mo ako iniinis. Hoy, hindi ako yung nang-aaway ikaw. Sige, mag-away tayo dito. Sige, mag-away tayo dito sa live, oh. Sa madlang people, oh. Merong audience, oh. 8 million viewers. Gusto mo, mag-away tayo dito sa live. Ha? Gusto mo, makita yung tunay na kulay. Yung tunay na kulay. Ni ang papangit. Ni Afam papangit. Huh? Ano?
Ayun oh. May pinasa ka? Ando, nakalive. Pag ganito kasi yung pahinog na yung dahon ng ano niyo. Gustong gusto kong yagisin. Ay, ang dami ng walis dyan. Tapos doon sa kabilang bahay, walang mga walis. Kaya pag pumunta ko doon, magdadala ko ng walis. Kasi ang daming niyog doon. Si Bunso, hindi naman na gumagawa ng walis doon. Ha? Binta ko? Magbinta ako sa palengke ng walis. Pwede, pwede. Sa? Sana eh. Maglalako talaga si Tres. Si Tres, lalako talaga niya. Walis niya. Uy, pangit. Alam mo ba, kahapon, yung baka, di ba itatali ko na sana, tapos bigla siyang tumakbo. Tapos yung ano, yung lubid, gumanon yung lubid, tinamaan ako dito, yung parang umikot yung lubid, kasi itatali ko na diba, tapos biglang takbo ng baka, tapos nabitawan ko, tapos biglang pumitik yung lubid, magkabilaan dito, yun o, nangitim ko dito o, tapos yan sa kamay, nangitim. Parang gusto kong umiyak nung napakalakas doon sa kanyugan. Ang sakit ko dito, para kung binugbog. Gano'n. Yung umikot yung umikot yung tali sa niyog, di ba tinatali ko na sana. Tapos biglang takbo nung baka kasi nga lumapit dun sa nanay. Tapos pumilantik yung yung lubid. Kasi nahila niya nga. Tapos nakawala sa niyog yung lubid. Tapos yun, naman ako dito, magkabilaan. Hi, Manay Kakuridas! Big love, shout out! Ano yan? Duslak, Manay Tres, shouty, good morning! Anong duslak? Ano yun? Ha? Tusok? Ah, yung duslak. Shouty, shouty! Kumusta? Hindi kita nakita nag-live or ako yung hindi nakakasilip. Tinatamad ako kasi. Tinatamad kasi ako din. Sino kausap mo? Yung sarili ko. Yung sarili ko yung kausap ko, Manay Kakuridas. Naririnig mo ba dyan? Malabo dito sa akin eh. Blurred ako dito sa monitor. Hindi ko alam kung malinaw dyan sa CP na naka-live. Sir Jikoy, thank you. Manay Kakuridas, meron akong kausap dito sa isang CP, yung taga-planetang Mars. Tumawag yung taga-planetang Mars. Ikaw din na nasilip kasi may, ano daw? Ikaw din na nasilip kasi may ibang kausap mo din na namin nakita. Andun masakan yung ganda. Ewan ko lang. Tanghali na, baka mabilad yung kalabaw. Oo nga eh, nabisi dito sa sa kausap kong hindi nakikita. Kahapon kumakanta ka, di ako makayaw-yaw. Nagtumamsak lang ako doon. Mahataw ka sa kantahan. Kagabi ba yun o tanghali? Basta, yung humahataw ka sa kanta dyan. Nagtamsak lang ako, pero hindi ako makapag-comment. Hindi ko alam bakit yung isang CP ko nagluluko. Titiw! Asan si Tiw-Tiw ko? Tiw-Tiw! Dito ka kay tita, bilis! Tiw-Tiw! Dito yung Tiw-Tiw ko. Halika, halika.
kay tita, punta ka dito sa kamay. Bakit ayaw mo pumunta sa kamay ni tita? Kailan ka nag-dive? Basta yung nag-live ka na kumakanta ka, kumahataw ka sa kantahan. Ito yung aking tiw-tiw. Huwag na. Ayaw kong lumapit. Alam mo, kanina, basa yung ulo nito kasi kinagato ni ano. Palakihin ko muna. Ayan o, lumaki to sa akin. Kaya ayan o, lumalapit sa akin lagi. Oh, punta na doon. Yan, doon. Sa live ni tita. Doon o, ayan o, nanunuka siya. Palakihin ko muna. Manay ka korida, si Tiw-Tiw. Uy, kawawa naman. Ayaw ko nga katayin yan. Kasi pinalaki ko yan, tapos kakatayin ko. Ayaw ko nga. Natabi yan sa akin pag natutulog. Doon yan sa higaan ko natutulog din. Yung tulugan yan, yung stand ko ng city. Yan o, yung stand na yan. Yan siya natutulog paggabi. Kanina, alam mo ba? Kanina, kumakain si Kyok-Kyok. Nakisali siya. Nakikain din. Tapos, alam mo bang, inano ni Kyok-Kyok? Yung kinagat niya, pero hindi niya naman dinidiinan. Yung ulo, sa bunganga ni Kyok-Kyok, yung ulo ni Tiw-Tiw. Tapos yun, buti na lang, hindi niya naman dinidiinan. Pero tingnan mo, yung ulo niya, basang-basa. Yung laway ni Kyok-Kyok. Yun no. Pero parang ano nga parang... Manay Eric, big love, shout out! Tiw-Tiw, halika. Halika, ipapakilala kita kay Manay Eric. Asa na? Halika. Manay Eric, oh. Ito yung baby ko. Si Tiw-Tiw. Yan, dito ka. Dito ka. Yan, diyan ka. Huwag kang alis dyan, ha. Huwag kang alis dyan. Diyan ka lang. Ay! Lumipad. Salamat po sa pagbisita. 8, meron pa ba? 8 ba talaga yung nakikita ko? Ano yan? Ginagawa mo? Pamalo. Oo. Pamalo sa mga may kasalanan, di ba? Holy Week ngayon. Paluin natin yung mga pumupunta sa sabungan, yung mga nagpapasaway dyan. Paluin natin itong walis tingting. Kasi itong nagpapasaway dito sa camera ko, dito sa screen. Blurred, no? Blurred man ni Eric. Hindi makita yung beauty ko. Nagba-blurred dito sa akin. Sa monitor ko. Naririnig ka. Ang ingay-ingay mo, naririnig ka. Salamat, Marika Corridas. Thank you. Okay lang, daan lang. Thank you so much. Palipas oras lang naman si Fred. May basher ako. Ang sama ng ugali. May basher ako. Ang sama ng ugali. Pabalikin na kita dyan sa Planisang Mars. Wala ako marinig. Lakasan mo. Sabi ko blurred ba? Blurred. Blurred man ay Eric.
Kumusta Mari Eric? Sumahod ka na ba? Ang dami mong mumo sa mga live mo, di ba? Sana all. Ako wala na eh. Wala nang mumo sa live ko. Di na rin di na rin umaandar yung aking revenue. Kahit mag-live nang mag-live, wala din. Kaya nakakatamad. Sana all. Maganda. Saan banda? Saan banda man ni Eric yung maganda? May basher talaga ako dito sa screen, oh. Naririnig ka kaya sa live. May basher, may basher. May basher dito sa aking, screen. Tiw-tiw! Tiw-tiw! Asan ka? Pangit lang. Upo ko din eh. Wala nga ako bisita 2 gabi na mahinga na ata. Oo, kasi Holy Week, Mari Eric. Holy Week, kailangan din nila magpinitin siya. Magpapapako sa pro. Pang, daw? Ganyan talaga, manay. Sisipagan talaga. Bakit? Bakit, Marika Coridas? Ano yon? Mag-ano ka na dyan? Mag-inspection ka na dyan. Bakit na iano tong yung tuyo ng dahon, ang pangit nagisin. Kahapon ka ba nag-live? Kailan yun, Manika Coridas? Nag-live ka yung kumakanta ka? Hataw na hataw sa kanta. Hindi ako makayaw-yaw kasi hindi, yung gamit kong CP, ayaw mag-comment. Ewan ko ba, bakit? Yung iba kasi, naka-charge kasi yung dalawa, ay naka-live. Ang lakas ng boses ko, naririnig naman ata yung mahina lang na boses, di ba? Naririnig ba yung mahina na boses ko? Dito? Dito sa live? Oh, bakit sa akin hindi? Nag-stick dito sa akin, oh. Lakas nga eh. Kaya nga eh, parang sumisigaw na ako kasi sabi, hindi daw marinig yung boses ko. Hindi ganun pala yun. Naririnig naman pala. Pero Marika Coridas, blurred no, yung aking signal. Buti na lang, para hindi makita yung kilikili ko. Kasi ang init nga naman. Ang init sa Pinas ngayon, ang sarap magbabad sa tubig. Kaya gagawa na naman ako dito ng duyan dito sa likod, dito sa puno ng kakao kasi presko. Kahit naikisami sa loob ng bahay, ang init pa rin. Kulog na kulog kasi. Sabi ni Father kagabi, nagrereklamo si Father kasi galing doon sa kabilang farm, pag-uwi dito. Sabi niya, bakit daw ang init ng loob ng bahay? Kasi nga, di ba, maghapon yung init kahapon. Yung init sa bubong, syempre. Kahit may kisame, ramdam pa rin yung yung init. Kaya pag ganito, makonsumo sa kuryente kasi 2 electric fan.
Kagabi, magdamag yung electric fan ni Father. Tapos ako din, sa kabilang kwarto. Ayan, kaya marami yung babayaran. Marami na naman babayaran sa susunod na bill ng kuryente. Ten million viewers, mega love ka ra. Umiikot. Naikot, pangit. Naikot. Kikita na ako? Hmm? Hindi na blurred? Okay. Ang itim. Ang itim-itim ko. Nakikita yung kaitiman. Sakit ko talaga dito. Kailang minutes na ako? Isang oras lang. Update lang. Hindi ako nakapunta sa live ni Mami ni Madam kanina. Nakatutok yun sa dagat. Ang ganda, no? Ang ganda dun pang dagat. Rinig na rinig yung mga alon, yung tunog ng alon. Ang ganda. Nakakamiss, no? Sabi nga, pumunta daw ko doon. Kaya ko kaya mag-isa? Sa bagay, nung nakaraan din, ako mag-isa umuwi. Bagyo pa noon. Eastern Samar. Ang layo. Parang Manila lang din yung yung layo. Silipin ko yung kalabaw, baka mamaya nabilag na yun. Nag-i-step ang Sun City. Ayun, 13 million viewers. Bakit ka pa natutulog? Ang bango-bango ng kapaligiran kasi yung yung amoy ng mga bulaklak ng mangga, mahalimuyak. Tiw-tiw! Tiw-tiw! Dito ka kay tita, dali. Dito ka kay tita, dali. Tiw-tiw, dito ka kay tita. Blurred naman pangit. Blurred. Blurred. Ito sa kabila. Sabi ko blurred. Ayun. Sabi ko blurred.
pupunta dito. Pupunta dito yung, pupunta sila dito. Yung mga kapatid ko. Sabi ko magluto tayo ng ano, chicken feet. Magluto tayo na rin yan. Diba sarap nun, adobo? Shouty, shouty! Shouty, shouty! Nakikita siguro yung kinikilig ko, no? Malabo pa rin. Ha? Blurred pa rin. Bakit kaya, ano? Alam mo, ang pangit na talaga yung ano, yung internet. Ano na siya? Nung nag-live ako noon sa Mix Kitchen, blurred. Tapos, pinatay ko, in-end ko yung live ko. Tapos, yung, ano, ipinasa ko dito sa Vivo. Diyan naman sa, na, ano, ipinasa ko dyan. Yun, ang linaw na. Itong Infinix, na dalawa, ang labo na pag nagla-live. Dati, ito yung pinakamalinaw. Hindi ko alam bakit. Sa ano siguro, no? Sa full storage na, ganon. So, gabi nga na, nag-delete na ako ng mga old videos. Kanina nag-live si Ninang Jen, ang aga-aga. Pinangsakan ko lang, di na ako nag-comment. Alas 4, nagising ako kasi si Father. Aga-aga pumunta doon sa kabila. Nagulat ako, sabi ko pa ilak mong pinto. Mamaya, masalitian ko dito. Thank you, Manay Kakuridas. Thank you, thank you. Kaya na ka magla-live. Di ka magla-live ngayon. Di ba, mga alauna nagla-live ka. Kunin ko nga yung isang city. Ay, pangit. Lubat na. 14%. Nagtutot na. Lipat ko dito sa isa. Wala na ako ng uniform. Uy, lubat na oh. Lubat na. Lipat puro introvert ka, umayos ka. Ba't di ko mabuksan yung ano? Di ko mabuksan yung message ni ano. Ay, excuse me po.
Ano yung sinasabi? Sige lang. Maya manay 11:30 mi na miss lang ako na uwi lang dyan di na makakontak. Ha? Sino yung di na makontak? Umuwi ba ng Bicol si Manay Shining? Marika Corridas, umuwi ba ng Bicol si Manay Shining G? Kaya pala yung live niya, sabi niya nasa bukid. Nasa bukid daw siya. Nawawala ba? Hindi na makontak? Oo, sige, mamaya. Ano, manawagan tayo. Manawagan tayo sa Bumbu Radio. Bumbu Radio Legazpi, Bumbu Radio Naga. Hanapin natin si Manay Shining G. Dito kita dito pangit. Bubat na kasi yan. I-search ko muna. Search ko muna, lubat tong isa. I-search ko muna ite, lubat. Babalik akit. Bakit umiikot? Ikot ang ikot. Nag-charge lang ako. Bakit umiikot? Nag-charge lang akit. Ikot, ikot, ikot. Mahina yung net. Mari kasi may galap shoutout. Mahina yung net ko. Nagano, na umiikot. Malayo na kasi sa likod bahay. Hindi naabot yung ano, yung wifi. Ayan, salamat po. Update lang si Tres. Ako ay gumagawa Tres. Walis ting-ting. Thank you, Mari kasi aw. Sana yung guantes ko. Mahina talaga yung net ko eh. Umiikot. Umiikot. Ayan tuloy. Ayan tuloy na wala yung mumu kong sampo. Dahil umikot na wala yung mumu kong sampo.
now I see a light in the sky. Ano kaya panood mo? Maganda ba yung ano, cam ng Oppo? Yung camera ng Oppo, maganda. Ha? Pangit? Wala ko narinig na ano. Sina ng Oppo. Sayang yung real. Yung Realme ko, ipapaayos ko sana, kaya lang, hinihingi sa akin, 2K. Parang, parang mas gusto ko pang ipaano. Sayang, no? Kasi yung ano niya daw, yung board, ano yan? Board. Yung may diferensya. Yung board ng city. Maganda yun, ang ganda ng ano nun, ng camera. Paayos ko nga yun. Try ko ipaayos. Yung Samsung naman, nagana pa siya, kaya lang, mabilis na malubat. Lubatin siya. Kahit palitan ng battery, lubatin na. Every now and then, find a special place. Nakailang oras na ba ako? Mag-end ako pag alas 11 na kapag magla-live na si Manoy Kakurida. To never let us down. Oh, you're the best friend that I've found. I know you can stay a part of me forever. Ever go away, your heart will stay. I'll make if you good. Remember me this year. I'm counting back to see. Hello. Check mo sa ano ko. Sa TikTok ko. Meron ako bagong upload doon. No matter where I go, and I know that you'll be there forever. You'll never see. Lag. For you, hope it will. Shout Titol, kasi salamat. Ayan. Thank you Manoy Kakuridas. Puntahan na lang kita mamaya sa live mo.
mag-end na ako kapag magla-live ka na. Ano oras na ba? Alas 11 pa lang. Silipin ko yung kalabaw, baka mamaya nabilad na. Sabi, wag mo kasi iwan, manay, para hindi ikaw naikot. Nag-charge nga lang ako eh, tapos pagbalik ko, ikot na lang ikot. Pumila bigla yung wifi, yung signal. Mag-e-end na ako, Manika Corridas, kapag malapit lang na mag-live. Ilang oras na kaya ako? Naka-isang oras na kaya? Sige, punta na lang ako, Manika Corridas. Ako din, isang oras lang din yung ano ko, ilalive ko. Isang oras lang nga ata. Update lang. Ang papayat na nito, oh. Ang papayat na. Good night to you. And to your mom. Nawala lang ako 9 days. Manay, nagkagulo na word ko dito. Yamukat na. Ha? Nawala kang 9 days? Ganon? Ayan, marami ka na naman dyan aayusin. Nagkagulo ang work mo sa church. Abay, anong ginawa nila? 9 days? Saan ka pumunta? Manika Corridas. Ay, ano na to, oh. Hindi na matuos. Hindi na maganda yagisin to, eh. Napuputol na. Tama na nga to. Stop na, stop na. Oo, nakaisang walis na ako. Yung kalabaw kaya, nabilad na kaya yung kalabaw? Yung kalabaw ko, nabilad na. Saan ka pupunta?
na lugar. Sana all. Nagnilay-nilay. Manay Leah, may galang shoutout. Marahay na ogto. Manay Leah. Marina, Manay Leah, magyagis tayo. Gawa tayo ng walis tingting. Para meron kang pangwalis dyan sa bago mong bahay. Ang presko dyan sa bago mong tirahan, no, Manay Leah. Ang ganda ng lugar. Preskong presko. Nanghinayang kasi ako, Manay Leah, ng mga ano, yung mga hinog na ano, yung mga hinog ng dahon ng niyog. So, tuyo na, kinuha ko, gawin kong ano, walis tingting. Kahit marami pa kanin walis tingting. Ang sipag ko maggawa nito, matsaga ako maggawa ng walis tingting. Kahit marami pa ako dyan, na-imbak. Mainit din, Manay. Oo, mainit dito. Sobrang init. Hi, hello sis, Lindy. Nagalaw shoutout. Dagha og bagos host kay mga ko. Ano? Ano yun? Ano daw yon? Manika Kuridas. Paki-translate. Magmadaling araw. Ah, mainit din dyan. Pag madaling araw, malamig. Oo, dito din kapag madaling araw, malamig. Pag kapag umaga na, Diyos ko, alas 7 pa lang, grabe na yung init. Kaya, ano, marami na naman ngayon na sa ano, mga nasa swimming pool, nasa beach, gano'n, nasa resort. Wala gaanong puno doon? Ah, wala ba? Sis Lendy, thank you, sis. Magana. Ano kantahin ko? Hindi kami nagpunta sa lote na may mga puno. Oh, hindi kayo napunta. Sana doon na lang kayo, no? Mas maganda doon. Damihan mo daw gawa ng tingting kay may hingi ang Lindy ng hingi daw. Oo. Saan ko ipapadala? Nubo ako? Excuse me po. Ayan o. Ano ba yan? Nubo ako yan. Ito sis, meron ako dito. O, di ba? Isang ano na to. Makakapagwalis na to ng mga dumi-dumi. O, di ba? Meron na. Ang dami ko na dyan naipon sa bahay. Padala ko dun sa isang bahay namin sa Albay. O, ang haba. Ang layo, di ko mabasa dyan, kaya dito ako sa monitor. Ano yan, paninda mo? Hindi naman, Manay Leah. Ano lang, nanghinayang lang ako sa mga malapit ng malaglag na dahon ng niyog. Kasi diba, natutuyo na. Tapos kinuha ko, sabi ko, ano ko na lang, gawing tingting, walis tingting. Kasi, gusto, ang sipag ko magganito, nag-i-enjoy ko magtanggal ng dahon, yung gano'n, magyagis. Ha? Habang nagpapapress ko dito sa likod bahay, kasi ang init daw sa loob, kahit merong vitamin, ang init sa loob ng bahay. Kaya makonsumo kami ngayon sa sa kuryente. Sa liwat kanan yung electric fan. Kapag gabi, magdamag, dalawa. Umiikot sa akin. Mahina yung signal ko. Uh-oh.
Manay Lea, may bahay kami sa Albay, sa Ginubatan, Albay. Tapos isa doon sa kabilang farm, tapos dito. Bali tatlo, kaya watak-watak kami. Kaya lagi ako mag-isa dito sa isang bahay, dito sa gitnang bahay. Lagi ako mag-isa. Ngayon, si Papa ando naman sa kabilang sa kabilang farm, kabilang bahay din. Tapos si Mother, ayun, kakauwi lang din, galing sa Albay na bahay. Every Friday, napunta siya doon, uuwi dito ng Monday or Sunday. Sa Pulangi, oo, sabi mo sa Pulangi. Ginubata naman kami. Manay Ria, shouty, maray na ugto. Maray na ugto daw, sabi ni Manay Kakoridas. Na all, maraming bahay. Kulang nga lang Manay Ria sa manpower. Kulang sa manpower ba? Nung nakaraan nga, nung isang araw, mag-isa ako dito kasi si father at saka si mother andun sa Albay. Pumunta sila sa Albay. Ako lang mag-isa ditong gabi. Alam mo ba, Manay Lea, parang may kumatok sa akin na hating gabi. Pinakinggan ko lang, tapos kinuha ko yung itak. Tapos yung flashlight kong maliwanag talaga. Inulunigan ko lang doon sa salas. Pumunta ako sa salas. Tatlong katok eh. Yun ang pandinig ko talaga. Alam nga naman aso yun. Meron bang asong kakatok sa pintuan? Kaya naman hindi na ako nakatulog. Lagi ako kasi nga mahirap na makatulog ako, di ba? Oo, katakot din minsan. Pero nasanay na lang din ako. Kaya kapag naka-alerto ako dyan, syempre yung double lock din, hindi naman basta-basta nila papasok tong bahay kasi naman, konkreto naman. Bago sila makapasok, sigurado may tama din sila sa akin. Naka-ready yung naka-ready din yung city ko kasi just in case, pwede kong matawagan sila tito medyo madistansya din yung bahay. Medyo may kalayuan din yung mga kapitbahay namin eh. Kasi itong buong lupa dito sa amin, tapos yung doon sa dulo, lupa ng kapitbahay, yun na yun. Tapos dyan sa kabila, sa may Barangay Road, lahat na yan, mga bahay dyan, nakahilira sa kabila. Pero malayo din, kahit sumigaw ka doon, hindi rin maririnig. Baka akala nila kung ano lang yung sinisigawan. Kaya nga pinapauwi ko na nga si Juwariwap ang tagal. Uuwi siya sa pag yung uwak ay puti na yung kulay. Hanap na nga ako ng iba. Papalitan ko na to yung malapit lang. Sabi niya, kumuha daw ko yung tagakawit ng niyog namin. Sana all. Yung tagakawit na lang daw ng niyog namin yung kunin ko kasama dito. CH Japan, mega love shout out. Ayun, nalaglag yung bunga ng guyabano. Hinog na, nalaglag. Iba na panahon ngayon, Manay. Hindi katulad dati. Ngayon maraming loko-loko. Oo nga eh. Pero takot naman sila sa amin kasi kilala naman nila yung yung pamilya namin. Hindi naman mga ng kapatid ko kasi panggabi yung kapatid ko may duty paggabi. Kaya yung bahay doon paggabi walang tao. Ang dami niya doon mga alagang manok. Ang dami. Pero hindi mabait yung kapatid ko pero pag dinukulo ko mo, iwan ko lang kung ano
Sky. Mag-agom ka na kasi. Wala man maagom. Nasa planetang Mars, di ba si Sky? Nasa planetang Mars, nasa screen lang siya. Manay Liam, nasa screen lang siya. Hindi labas-labas. Kaya doon lang siya sa planetang Mars. Oo, mga ano to, mga puno ng kakao. Tapos dyan, langka, guyabano, mangga doon, mangga sa harap ng bahay. Tapos ang bango nga Manayliya ng kapaligiran, yung ano, ng hangin. Mabango kasi lahat ng mangga dito, lahat merong bulaklak. Pina-spray kasi. Maraming mangga dito sa ilalim ng kaniyugan. Kaya ang ng hangin kasi nangangamoy yung bulaklak ng mangga. Ang bango sobra. Ano daw? Iagos pang sigid. Oh, si Sky, ano, nanghinayang kasi ako sisi ng ano, mga dahon ng nyug na malalaglag na kasi patuyo na siya. Kaya ginawa ko, ano, sabi ko, ano ko na lang, gawin ko na lang walis. Pero andyan na, nakaimbak lang yung ano, yung mga walis dyan. Gusto mo, dalhin ko to sa'yo. Dandikit Manay Lia, new friend. Ayan, sabi ni Manika Corridas. Manika Corridas, yan si si Sis Sky. Magayon man yan Manika Corridas. Bipula nang magayon yan. Ah, di ba nadikitan mo na siya nung nasa live, nagkakanta kaming dalawa. Tapos nagtatampo ka kasi dinikitan mo tapos hindi ka daw hindi ka binalikan ni Sis Sky, ganon. Sisi, nagtatampo yun sa'yo Sis Sky, Marika Corridas. Kasi daw, hindi mo siya binalikan. Ayan, binuking. Ano, okay ka lang dyan? Karang kampanya. CH Japan, thank you. Hindi ko ma-pin yung ano mo, link. Wala akong ano. Ninja to gamit ko eh. Naka-charge. Meron naman pala, magagum ka na, basta mabuoton at maiguson. Yan sa naman ay parang bako mabuot. No? Hindi mabait Manay Lia, panay yung pang-away. Kaya doon lang siya sa planetang Mars. Mabait. Mabait Manay Lia, maamo yung mukha kapag tulog. Titi, punta ka dito kay tita. Wala pa dyan. Umiikot talaga yung signal ko. Ang labo. Ang labo ng signal ko. Titi, dito ka kay tita. Ano, muntikan ka kagatin ni Doy-Doy kanina? Ha? Kagatin ka ni Doy-Doy kanina? Oh, wawa man. Kung hindi ko nakita, kinain ka na, kinagat ka na sana. Ito yung tiyo-tiyo na lumaki sa akin, oh. Higa sa higaan ko din. Yung baby pa lang siya, bagong pisa, iniwanan na ng kanyang nanay. Ay, nagigigil ako sa'yo. Wag lang para inom ng alak manay, sakit sa payo. Ganun ba yon? Kaya
Kaya nga, Manay Leia, nag-post sa FB yung kapatid ko dahil daw Holy Monday ngayon. Kailangan daw yung mga para bisyo, yung mga para bula, yung para sabong, ipako daw sa cross. Tawa kami ng tawa. Kasi naiinis siya doon sa kapatid ko din kasi na mayroong mahilig magpunta sa sabungan. Ipako daw sa cross, ipako daw, magpinitin siya din daw. Mga pasaway kasi. Sakit din talaga ng ulo. Yung mga ganon. Mas mabuti pang wag na lang mag-asawa, di ba, Manay Lia? Okay na tayong ganito. Kung stress lang din naman. Stress lang din naman yung abutin natin. Mas okay na itong mag-isa tayo. Sanay na tayo mag-isa. Sanay na tayo mag-isa sa kanya. Hindi na natin kailangan ng kasama, lalo na palaaway. Palaaway, siloso, mabisyo, yun, mahirap yun, Manay Lia, di ba? May nagre-react. May nagre-react. Sinaan. Sinaan ka ba? Alin ka doon? Mabisyo, palaaway, siloso. Alin ka doon sa nabanggit? Mabait pagtulog. Umikot tong isang sipi ko. Tapos na ako magluto, kaya pwede na magdot-dot ng cellphone. Mahirap din wala asawa pag tanda mo wala mag-alaga sa'yo. Oh, sure ka dyan, Manay Lia? Wala mag-aalaga sa akin pag tumanda? Kasi yung iba din naman, di ba? Kasi ang dami niyang anak, ang daming anak. Tapos nung napag-aral na yung mga anak, nung tumanda na yung nanay, iniwan din naman ng mga anak. Hay, nakakadala din kasi minsan. Kaya siguro, Manay Lia, di ako agad-agad pumasok sa ganyang estado ng buhay. Kasi nga, parang natakot din naman talaga ako. Sure. Kasi, di ba, yung mga nakikita ko kasi sa paligid, sa paligid ko, yung mga classmate ko dati, tapos nakita ko, nagsipag-asawa ng maaga, tapos nakita ko yung buhay niya, may asawa nila, yung parang hindi successful yung pag-aasawa nila, pamilya nila. Parang natakot ako. Parang ayaw ko na din. Ayaw kong pumasok sa ganun. Pero minsan, naisip mo din naman na pag tumanda ka, pero bahala na. Pag tumanda ka, wala kang kasama. Di mo rin naman kasi masasabi yung magiging asawa mo kung talagang aalagaan ka. Baka sa una lang sweet, sa una lang yun ang mahirap. Kaya yung anak-anakan ko, man ako na lang yung aking anak-anakan dito. Hello, B! Merlinda Choi! Big love shout out! Kita mo tong kapatid kong lalaki, walang asawa. Ito, may sakit. Ako ang taga-alaga. Oh my God! Ganon? Good morning, B! Merlinda. Ayun lang. Hindi nag-asawa kasi yung niya, yung alak pala, yung gusto niyang asawahin. Doon. Yun ang mali. Kasi kahit hindi ka nag-asawa, dapat nag-ipon ka din sana para sa future mo na just in case magkasakit ka, kahit wala kang asawa, pwede mo, di ba? Yung may ipon ka para sa sarili mo din. Para pag ganun, hindi ka asa sa mga kapatid, di ba? Kasi kahit walang asawa, kailangan mag-ipon pa rin. Yun pala, Manay Lia, yun yung mali niya inasawa niya yung alak. Buti na lang
may kapatid na may pagmalasakit din. Kasi, di ba, yung ibang mga kapatid minsan, pag wala kang pakinabang sa kapatid nila, wala. Iiwan ka lang dyan sa tabi. True, choice mo rin pag solo ka lang. Invest yourself, maging healthy at may insurance o para sa future pagtanda. Oo, be, tama ka dyan. Pag sinanay mo, magalit pa sa'yo. Pag sinaway mo, magalit pa sa'yo. Ano siya ngayon? Nga, oo. Yun ang mahirap. Alam mo kami, sisi, ano din, kami, ano, mga kapatid ko din minsan, yung lalaki, mga kapatid ng lalaki. Yan, lagi namin napapagsabihan ng kapatid ko ni Do. Kasi sila, masisipag din. Maano din. Kaya lang, yung mga pinaghirapan nila, yung mga kita nila sa ganito, ah, sa kita sa niyugan, minsan, yung nauuso, di ba? Nauuso yung mga sabong-sabong. Napupunta sila dyan. Yung mga pinaghirapan nila, minsan doon nagpupunta. Kaya, ang ingay naming magkapatid, kaming magkapatid yung maingay sa mga kapatid namin lalaki. Pinagsasabihan namin, kasi kayo yung lalaki sa kapatid namin. Dapat kayo yung ano. Tapos di ba may mga anak sila. Sabi ko, baby pa lang yung anak nyo, dapat sinasabayan nyo na meron na kayong in-invest na para pag lumaki yung anak nyo, meron ng ano, kita. Yung kumbaga, meron ng naipundar. Hindi yung malaki na yung anak, hanggang malaki na yung anak, wala pang naipupundar sa buhay. Yun ang mahirap. Hindi naman pwedeng hintayin mo yung ano, ito, yung lupa para hati-hatian natin. Hindi pwede. Ngayon pa lang, mag-ipon din kayo para sa inyo. Kasi itong lupa na to, sa magulang natin, sa magulang na to, hindi yung pwedeng babantayan lang, di ba? Babantayan lang yung mga naipundar ng magulang. Depende yan sa magulang, bibigyan ka. Pero bibigyan nga, hindi ngayon. Hindi pa panahon yung ano tawag doon? Yung, ano tawag doon? Yung mana-mana, yun, gano'n. Yung mga mana-mana. Yung mga mamanahi sa magulang. Hindi yun. Sarili. Kahit ako Manayliya, mo nung nagtrabaho ako dati sa Maynila din. Yung mga pundar ko yan, yung mga ano, mga, meron din ang mga alagang kalabaw, si pa yung nag-aalaga, pero sa akin yun, mga kalabaw, kami dalawa ni Dos, yung kapatid ko, meron kami mga ano dyan. Tapos, yung mga, kumukuha din kami ng mga prinda-prindang lupa sa labas. Every month, meron din nadating, kahit pa paano. Hello sir, Australian Karna, Miguel shout out. Thank you for dropping by. Pag sinaway mo, magagalit oh. Pag sinasaway, magagalit pa. Hindi nila alam na pag malasakit yun, kapag mabunganga ka, ibig sabihin, itinatama mo sila sa mali. Kailangan pakinggan nila. Kasi kapag nagkasakit na, kapag wala na, o sino tatakbo, diba, sa kapamilya? Maganda yung bata, kas ka pa, nagsisikap ka na. Kasi darating yung araw na, ano ka, hindi na kaya katawan mo magbaho sa mabibigat, meron kang ano, meron kang mapapagkuhaan dahil meron kang naipundar. Ikaw ay malakas pa. Merlinda, maakit. Anong oras na ba? Ayan, mag-end na tayo. Tapos na rin akit, tama na to. O diba, nakapit siya at saka nakapantalon pa kasi makapitong ano sa skin. Oh, ayan. Isang ano na to, isang walis. Isang walis. Ayan, mag-end live na din tayo. Thank you po.
Ang kate, nalalamunan ko. Nasango ko yung ano nito. Ayan oh, ang ganda oh. Meron na tayong pangwalis. Kumati yung lalamunan ko. Ayan. Mag-end na tayo. Salamat Manay Lea, Manay Kakoridas, Manoy Kasiaw, kay sino mga pumunta dito. Thank you, Be. Sir Australian Karna, thank you so much. Excuse me po. Ang katina ng lalamunan ko. Grabe. Manoy, Manoy Kakoridas, mag-ano ka na? Mag-live. Nasango ko yung ano kasi, yung mga alikabok. Kumati yung aking lalamunan. Binalik ulit sa akin, andyan sana sa kuya at ate ko, kaso hindi na daw kaya ng kuya ko. Alagaan. Kaya naman, pinauwi kasi nakitira lang sa bayan. Biyanan, nakatira lang. Yun ang mahirap, 'di ba, Manaylia? Kapag nakikitira ka lang din. Wala kang privacy din, tapos yun, meron ka pang ano, mas mahirap nung ganun talaga. Katinang lalamunan ko. Thank you na, thank you po. Bye-bye na. Manay Leah, thank you. Manay Kakorida, Sis Lendy, Sis Merlinda, Be Merlinda, ano ito ma? Hindi, tulog. Tulog si Jago. Thank you everyone. Bye-bye. Mag-live ka na, Manoy, Kakoridas. Tambay ako doon. Bye-bye, Manay Leah, thank you. Saan na ba yung pagpindot nito? Tama na to. 1 hour and 10 minutes.